afternoon mga palangga. So, yung oras dito is malapit na siyang mag-2:30 in the afternoon. So, ngayon lang ako nag-vlog talaga. This past few days, nagba-vlog na ako mga hapon na. Kasi, in the morning kasi, nagko-computer lang talaga ako. And at the moment lang ha, I'm just so stressed. May madami akong ginagawa, mga school assignments. So, ayun. Pag naboboard na ako, pag I had enough sa mga binabasa ko, then yun na. Tsaka na ako nag-vlog. So, break time muna tayo. Ito yung niluto ko kahapon. Banana bread. Yan, kain. Si John, hindi siya masyadong fan sa banana bread. Mas gusto niya yung like Victoria sponge. So ako lang talaga yung parang kumakain ito. Meron tayong kape dito. Alam niyo ba yung weather sa labas? Sobrang ginaw, sobrang iba yung weather ngayon kumpara noong sa Saturday. Sa Saturday, sobrang ganda ng weather. Yun yung time na nag-barbecue kami. Sunday, sobrang ginaw. At ngayon, Monday, sobrang ginaw. Mga ngatog talaga yung tuhod mo. I don't know what's the temperature outside, but lumabas ako para magsampay. I don't know if yung mga sinampay natin matutuyo ba, pero nagtry lang ako. Hindi bet ni Mr. yung banana cake kasi sabi niya may pagka-heavy daw. I don't know. Pero sa akin, normal lang. Normal naman talaga yung banana bread na parang may pagka-heavy siya ba. I think, ha? Hindi ako expert sa pagbe-bake, but that's my opinion. Dahil malamig kahapon mga palangga, yung cauliflower natin at yung cucumber, dinala namin dito sa loob ng bahay. Kasi, akala namin nga mag-i-snow or magpo-frost. Hindi naman nag-frost kahapon, early morning. Pero sobrang ginaw. And, tingnan nyo to mga palangga. Good news. I'm not sure if yung tumutubo ha, is yung talong natin. Pero yan, may nakikita akong dalawang tumutubo. Yan. Ito at ito. So, I hope hindi sila weed. I hope hindi sila matulad nito. So, bubunutin na natin to kasi alam ko na hindi talaga siya strawberry. It's time na. Sorry. Pero hindi ko muna itatapon tong lupa or ititip over sa greenhouse natin. I just gonna leave it in here. Magwi-wait muna ako. Hindi ko muna i-give up yung giant strawberry natin. Alam ko na wala talagang tumutubo. Pero, you never know. You never know. There might be a miracle. Bye, little weed. The next day. Tingnan niyo tong si Pipa. Pag ganyan-ganyan lang yan. Pero pag hindi mo siya binabantayan, pumupunta yan sa ibang bakod. Kung nasaan yung mga baka. Hello! Good afternoon mga palangga. It's another day. So, malapit na ditong mag-tea time.
Malapit nang mag 4 o'clock. So, kanina umaga, hindi na talaga ako nag-vlog kasi yun na nga, walang ganap. And, nag-deep clean lang ako dito sa bahay kanina. And, hindi na lang ako nag-vlog kasi I find it kasi pag nagva-vlog ko ha, don't get me wrong, nakakabagal siya sa pagdilinis kasi yun na nga, kailangan mo pang i-place yung camera mo kung saan mo gustong mag-video, din tapos imot-imot ka dyan. Yan naman talaga ang reality eh. Para makita nyo yung ginagawa ko, kailangan mong planuhin kung saan mo ilalagay yung camera, mga ganong bagay ba. So, lalabas lang tayo para naman makalanghap tayo ng fresh air. Umulan din kaninang umaga kasi ngayon lang umaraw. And I don't know kung malamig ba or hindi. 17 degrees sa bahay. Let's see na lang kung mainit ba. Hello, girls. Hello, Fipa. Hello, Phoebe. Come on now. I just gonna close the door. Ay, malamig yung hangin mga palangga. Dadalawin lang natin si Mr. Oh, I need to take a picture sa bike ko kasi yung bike ko, ibibenta ko yan. Gusto niyo ba yung bike ko? Papakita ko ha din kung gusto niyo, i-message niyo ako. But you need to be in the UK. Kasi alam niyo ba, yung bike na yan, hindi ko talaga siya bet kasi kung napapansin niyo, yung height niya, sobrang taas niya. Kaya, ayun, mas lalo akong natatakot kasi yung height ng bike, mas parang mataas pa siya sa akin ba? Hindi naman, but you know what I mean. Papakita ko sa inyo yung bike ha. So, ito yung bike ko. Some saddlebags as well either side, isn't there? Yeah. For carrying your goodies if you want. Yeah. It's basically, it's virtually new, done nothing, because little Missy don't like going on the road. No, you know what's the reason? Her legs are not long enough. You know what's the reason I don't like this bike? Because it's too long. It's the height, not too long. What's the word? It's too high. Yeah, it's too high for me. Kaya tingnan nyo yung seat. Ito na yung pinaka-lower sa seat niya. So, yan. Ito siya. Meron siyang light dito. Yan. Meron siyang bell. Well, there's a ding-a-ling. Yan. Yeah, binili talaga to especially ni Mr. para mag-bike-bike daw kami. Pero, I ended up not liking the bike. What are you doing here anyway? I'm preparing for the next door coming. I'm just doing the door mechanism. Well, Okay. cleaning it. I've got to, Oh, what is this for here? they're going to be recovered to the old. This is for the Range Rover mga palangga. Yan. Have you taken a picture? Have you taken a picture of this? Before and after? No? Oh no. You should have. Technically, they are not the right seats or the right fabric for the car. Sorry, say it again. Right, originally, they weren't this material, right? For that model, every year, they were like a plastic PVC seat. Yeah, but what people used to do, they'd have a car, and suddenly a new model would come out. And they think, oh, it might look like that. So what they do, they end up getting seats and things and swapping them over. You see, this is called herringbone, as you can see, because in the shape of the material, herringbone in the material, you see. Now this is from 1973 on, so Okay. long, you see. But that's a 72.
It should be PVC. The actual all the metalwork is exactly the same. It's just this bit. The material. Yeah, but you see, all like in here, all the sponges and everything are kaput. So these are going to basically they'll be stripped, they'll be shot blasted, powder coated, re-powder coated to what they were originally, and then there'll be all the proper new seat swabs and done. Same with these, because somebody tried to paint to make it darker inside. You see? Look, see what they've done. Why people do tricks like that is beyond me, but anyway, they do. I don't know. So these will be all shot blasted, the metal work and all re-powder coated and put back to. So when this are be collected? Yeah, wagons coming forward and we're going to. When? Shortly. Shortly. Yeah. Okay. Really shortly. That's it. Yeah. So anyway, we're going to the greenhouse and go back to the house. What time is it? It's nearly 4. I think it's 4 now actually. So yun. Titingnan na natin yung ating honeydew. Just to see if they have survived sa frost. Kasi kagabi, early morning, like 1 o'clock or 2 o'clock, nakita ni Jen na nag-frost daw. Okay naman, they look okay. Yan. Yung ating mga palangga, wala pa namang tumutubo. Yung ating kiwi. Hello, girls. Another seeds. Maginaw, pipa. Pag nawawala yung araw, mas lalong gumiginaw kasi yun na yung hangin malamig. So, anyway mga palangga, magluluto na tayo. Yung tea pala natin is chicken. Gagawa lang ako ng sauce. Yung, cheese sauce. And then, magpo-potato lang kami. Yun lang. Yun lang yung tea namin. Yeah, it is exactly 4 o'clock now. Exactly 4 o'clock. So, ito yung chicken na gagamitin natin. Naka-defrost na sila. Chicken breast. Pagpasensya nyo na sa buzzing noise mga palangga. Nilagay ko yung potato natin sa microwave. Kailangan natin i-preheat yung ating oven. So, ito na yung chicken natin. Hiwain ko lang siya. Lalagyan ko lang siya ng kaunting asin. Yan na. So, yung veggies pala natin, magko-cauliflower siguro tayo. Then, tapos, carrots. Yan, meron tayong carrots dito. Ito. So, si Mr. Prime Minister pala, si Mr. Boris, nilusin na nila yung lockdown dito mga palangga. So, yung ibang company, nag-reopen na. Yung iba, balik na sa trabaho. Pero, ang sinabi nila dito, pag hindi mo na gawa or hindi mo maaano yung 2 meters distance, dapat daw talaga mag-mask. So, yeah. Tulad sa trabaho namin, we cannot, working in adult care settings, you cannot have 2-meter distance. You try, but hindi talaga. Kasi you deal with patients. Mga 1 week before balik tayo sa trabaho mga palangga, we need to exercise. Ayaw natin biglain yung sarili natin, yung katawan natin. Kasi matagal-tagal na din ako hindi nakapagtrabaho. But if you're gonna ask me, namimiss ko ba? Actually, hindi ko namimiss yung
physical work. Pero namimiss ko yung mga tao, yung mga katrabaho ko, yung mga binabantayan ko, namimiss ko sila. Pero yung physical, hindi. Don't get me wrong, pero being a caregiver talaga, mahirap. You are grafting hard for your money talaga. Kasi sa amin, minimum lang talaga. Minimum wage. Wala, nasugatan ako mga palangga. Ito, oh. Pinapapadugo ko lang siya. Minimelt ko siya ba? Curious ako kung ano yung blood type ko. Kasi hindi ko alam kung ano yung blood type ko. Masakit ha? Maliit siya pero masakit. Hindi nyo siguro makikita. Kasi maliit lang talaga siya. Pero dumudugo lang talaga. Kita nyo ba? Hindi siya nagpo-focus. Ayaw na, wag na. Wag na kasi baka may mga nanonood sa atin na takot sa dugo. So come with me. Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my May mga nagsabi pala na yung mga ganito daw, yung mga balat sa veggies, sa mga prutas, dapat ko daw sana na ilagay sa garden para pang fertilizer. Alam ko naman. Hello, eh. Sino yun? May narinig ako. Is that John? Si Mr. pala mga palangga. Nagulat ako doon, ha? So, alam ko naman na maganda siya pang fertilizer, pero tinatamad lang akong dalhin doon sa ating garden, mga palangga. Mabuti sana if meron kaming bin dito ba, maliit na trash can for mga dito, para sa mga dito, yung mga balat ng ganito, mga kung ano-ano na pwedeng ilagay sa garden pang fertilizer. Pero wala kaming maliit na bin, kasi mostly yung trash can na yan, everything talaga. So, hindi siya pwedeng ilagay sa garden kasi mostly mga plastic or kung ano-ano, yung mga hindi ina-accept sa recycle bin. So, yun yung rason kung bakit ko tinatapon ko siya dito sa normal bin namin. Kasi tinatamad ako. Pasensya. Yan na, turn on natin to. Kukuha lang tayo ng butter. Maglagay lang tayo ng counting unsalted butter, mga palangga. Ilalagay natin yung ating chicken. and you will see. We've got just one life, baby. So live it up. Hihinaan. So, our chicken is already brown. I'm just gonna lower the heat. And yung chicken natin, isa-sit aside ko muna siya, mga palangga. Kasi some of them, they are not cooked, I don't think. I'll take it one day at a time. Keep it shining. Then, we need a butter. Ayan. Kukuha lang tayo ng flour. So, meron na tayong flour dito. And, alam nyo na. Tansya-tansya na lang. Yan. Like the stars we see above. I wanted to be here by my side. My tropical love. We need milk.
Alam nyo noon, na mga first 3 months ko dito, takot akong gumamit ng milk pag nagluluto ako. Kasi for me, yung milk, di ba sa atin, yung milk na like yung Bear Brand, yung powdered milk, matamis siya. So, akala ko itong ganito nila matamis, kaya hindi ko siya ginagamit pang luto. So, paunti-unti muna. I-check muna natin yung ating potato. It's browning. So, dito mga palangga, I have 3 different types of cheese. So, ito is Parmesan, mozzarella, and cheddar cheese. So, ihahalo na natin siya dito. Yan. So, yung chicken natin is para siyang chicken with white sauce or chicken with cheese sauce. So, yun lang. Para hindi masyadong dry ba. Pag ako lang yung kumain lang talaga, so, itong chicken, inadobo ko na. Pero, si Mr. Ayaw niya. Gusto niya yung English food daw. Okay. Tingnan nyo to ha. Wow. It's so satisfying to watch. Na yung cheese is slowly melting. So, ilalagay ko na yung chicken natin. Yan. Oops. Haluin lang natin sila. Itong niluto natin mga palangga, pwede ito siyang kainin with spaghetti or pwede siyang ilagay sa pasta. Pero, kung yan yung plano ninyo, hiwain nyo yung chicken nyo into little pieces kasi yun na nga yung pagkakahiwa ko sa chicken, malalaki kasi yung plano ko talaga is magbe-baked potato lang kami and para may sauce yung ating potato at hindi masyadong dry yung chicken. So, kayo na ang bahala kung ano yung prefer nyo. Kailangan ko lang siyang tikman. Ito na naman tayo. Against the light tayo. Come on. Can you see me? A little bit. Right, titikman natin kung kailangan pa ba siyang i-adjust. Kasi minsan kasi pag nalagay ka ng cheese, yung cheese sometimes can be salty. Yeah, salty na siya. Kulang lang siya ng black pepper and kaunting mga herbs. Hindi ko alam kung anong herbs yung ilalagay ko pero maglalagay tayo ng kaunting herbs. So, ito. Black pepper. Maglalagay na lang ako ng garlic and onion powder mga palangga. Instead, maglalagay ako ng mga herbs. Baka hindi kasi siya mag-go together with the chicken. So, onion powder na lang and garlic powder. So, ito na siya mga palangga. Ito na yung finished product natin. Happy na ako sa lasa niya. Magpi-plate na lang tayo. Or magdi-dish out, should I say. Potato. Potato. There you go. Thank you, darling. Do you want more? Can I finish this? I'll have it tomorrow. No, I see no. I'm going to go inside today in case it's true. Okay. Yeah. Thank you. Naghihintay kasi kami sa delivery. Is it delivery or pick up? Pick up. Pick up. So, kain muna ako mga palangga and I'm pretty sure wala nang ganap or I don't know.
let's see na lang mamaya. Pero pag hindi na ako nakabalik, ito na yung end sa vlog natin. So, salamat na lang sa mga walang sawang suporta. Maraming salamat talaga mga palangga. Nagpapasalamat po talaga ako. Kain muna ako ha.